1999 Sa lugar na mabinay Maagang nagkaroon ng asawa si Mabel Ang edad pa lamang niya noon ay nasa labing anin na taong gulang Pero nagdadalang tao na ito Ayon pa kay Mabel Nagsisisi siya noon dahil naging matigas ang kanyang ulo Hindi niya kasi umano sinusunod ang mga payo ng magulang dapat ay inunan niya pag-aaral noon. Hindi naman sa ikaw sila dahil may negosyo ang kanyang pamilya. May malawak silang lupain na taniman ng tubo. Nayari lang umano siya ng isang lalaki dahil lang sa tinatawag na baile. Doon niya nakilala ang asawa niyang ubod naman umano ng tamad noon. Bagamat naging bulag siya noon sa katotohanan pero Naniniwala siya na lalabas sa mano ang ugali ng isang tao pagkatapos mong makasama ito ng ilang buwan. Puro paasa, pangako, keso ayos lamang ang magtanan sila. Ang asawa niya na ang bahala at walang dapat ipag-alala. Dahil bukod sa mahal na mahal umano siya ng kanyang asawa, aalagaan siya at bibigyan siya nito ng magandang buhay. <laughs> Pero ano ang Mga lalaki talaga, 'di ba? Mga kagiliw ko siguro. Napakapamilyar sa atin ang sitwasyon ni Mabel. Marami talagang lalaki na puro lamang salita. Walang pinapairal na iba kung hindi ang sariling kapakanan. Hindi ko naman sa nilalata. Meron pa namang matitino, 'di ba? Sa kabila ng kalagayan ni Mabel noon na buntis ng limang buwan. Siya pa itong kumakayod. Ang asawa niya'y napakabatugan. Tanghali na kung gumising. May bisyo pa. Sugarol, lasinggero, barkadista at may pagkababaero. Pero hinahayaan niya lamang ito. Ayaw kasi ni Mabel noon na magkaroon na magulong pamilya. Naging tahimik lamang ito sa likod ng hirap na nararanasan lalo't pinaninindigan niya umano ang sinabi niya sa kanyang mga magulang. Sinabi niyang magkakaroon siya ng pamilya at kagaya ng angkan Magiging maluwag din ang buhay. Bukod pa doon ay mahal na mahal umano siya ng kanyang asawa. Ito ay mga sadaling ilang buwan pa lamang silang nagsasama. Sino ba namang hindi gagampanan ng mga katagang nabitawan, di ba? Baka sampalin na lamang umano siya ng sangkaterbang kahihiyan noon. Bagamat nakapag-asawa na, binigyan ng lupain itong si Mabel ng kanyang magulang. Malapit lamang ito sa kalsada kung saan tinayuan pa ng kanyang magulang ng maliit na tindahan. Kinumpleto pa dahil maging ang mga paninda, magulang ni Mabel ang umangkat. Para kahit pa panay makatulong din habang unti-unting bumubuo ng pamilya si Mabel noon. Ang tindahang ito ay mga isang kilometro ang layo mula sa kinatitirikan ng bahay nila mag-asawa. Sa sakahan banda nakatirik ang tilahan nila noon. Bale, gawa lamang yun sa kahoy. Nakaraniwan lamang di makikita sa mga pamilyang nagsisimula pa lamang sa buhay. Isang palapag, pero nakaangat ang sahig sa lupa. Nasa mababang antas kasi ang lugar na yon at madalas binabaha kaya naging dano ng bahay. Kwadrado lamang ito at walang silid. Saktong-sakto lamang sa kanilang dalawa. Ang problema, wala silang palikuran nun. Kung saan-saan na lamang sila tuma... Um, alam niyo na yun mga kagiliw. Ang asawa niya ay itago na lamang natin sa pangalang... Nono. Sinisita noon si Mabel na mga kapitbahay dahil sa gabi na umano siya kung umuwi. Malaki na ang tiyan at baka umano mabinat. Pagsabihan umano niya ang kanyang asawa at wag yung siya na lamang ang buntis. Siya pa ang kumakayod. Pero hindi nakikinig si Mabel. Niniingitian lamang niya mga ito. Magpipitong buwan na noon ang tiyan ni Mabel nang makarana siya ng isang tagpo. Naayon pa sa kanya. Nakakapanghilapbot at hinding hindi niya makakalimutan. Natagal na noon si Mabel sa tindahan dahil nga malakas ang ulan. Napakatagal umanong humupa ng ulan na yon. Hindi man lamang siya sinundo ng kanyang asawa. Inabot na siya ng pasado alas otso ng gabi noon. Wika ka pa niya noon sa sarili. Kapag hindi humupa ang ulan ay sa tindahan na lamang siya matutulog. Namatay umano ang ilaw noon. Kumbaga brownout. Pero pagsapit ng alas 10, wala nang ulan. Bumalik na rin ang ilaw ilang saglit lang. Nagdadalawang isip pa umano si Mabel na umuwi noon kasi napakadilim ng daan at maputik pa. Baka umano madulas siya. Pero pinili pa rin ni Mabel ang umuwi. Hindi kasi siya mapakali noon. Bitbit niya ang maliit na flashlight. Maranyang binaybay ang masukal at maputik na daan. Sobrang ingat noon ni Mabel. Nakatuon na lamang siya sa tatapakan niyang lupa. Medyo may kalayuan pa ang bahay at dadaan si Mabel sa lugar na tinatawag nilang awa-awa. -aw. Walang kabahay-bahay doon. Mga matatayog na puno at kawayan lamang ang makikita sa paligid. Nang makarating si Mabel, bagamat hindi siya naniniwala sa kababalagan pero nagtayuan ng kanyang mga balahibo. Dinig niya kasi ang nakakakilabot na langit ng kawayan at mga puno. May kumakaluskos pa noon na parabang ligaw na hayop na gumagala. Ilang saglit lang, habang pababa na siya ng lugar, ay may tinamaan ng kanyang ilaw sa unahan. Tao ito na nakatayo sa gilid ng daan. Iniwas ka agad ni Mabel ang ilaw. Baka daw kasi magalit ang tao na yon. Yumuko pa naman umano yun bigla. Nang ipatama niya sa muka ang ilaw nito. Malayo pa lamang ay nanghingi na ng pasensya si Mabel. Pero yung tao ay hindi umano gumagalaw. Nakatayo pa rin ito at nanatiling nakayuko. Nagtataka naman si Mabel. Nagtataka naman si Mabel. Babae yun at sa pagkakatansya niya, parang matanda. Binati niya ito ng magandang gabi, pero wala itong pagtugon. Kung kaya naman dinaanan niya na lamang ito. Pero sa mga sandaling yon ang mga mata niya, pasipat-sipat doon sa matanda. Nakita niyang ang mga mata nito, bagamat na ko, pero nakabaling sa kanya. Kinabahan bigla si Mabel. Baka umano baliw ito at mapagdiskitahan siya noon. Binilisan niya ang paglalakad. Hanggang sa paglingon niya muli doon sa tao, ay nawala na lamang umano ito bigla. Ginala niya ang ilaw sa paligid pero wala siyang nakitang tao noon kung kaya noon ay huminto muna siya at pinakiramdaman ng lugar. Dahil baka nagtatago ito. Maigin niyang tinignan noon ang mga puno at damuhan. Mga dalawang minuto ang pananatili niya at nang matiyak na wala talaga yung matanda. Dito na nagsimulang maglakad ulit si Mabel. Pero ganun na lamang ang pagkagulat niya dahil nasa harapan niya na naman yung matandang yon. Sa pagkakataong ito ay hindi na ito nakayuko. Nakatitig ito sa kanya at kitang kita niya ang mga mata nitong nanlilisik. Napahawak pa ng dibdib si Mabel. Huminga ng malalim at kinalmahan ng sarili nun. Kinausap umano ni Mabel sa pag-aakalang baliw ito. Ayon sa kanya. Ano daw ang gagawin ng matanda? Huwag umano siyang saktan dahil buntis siya. Pero habang nangyayari ito ay kumakabig ng lakad si Mabel pa-ikot para malampasan niyang matandang 'yon. Pero kumabig din yung tao. Hinaharangan siya nito. Nagkaroon o nakaramdam si Mabel ng pagkainis noon. Sinabi niyang itutulak niya ang babae kapag hindi umalis sa kanyang harapan. Pero walang ano-ano. Marahang dumapa yung matanda at kitang-kita ni Mabel ang mga buhok nito na wari ba may sariling buhay. Lumulutang-lutang yun sa ere. Nakabuhagag yun. At yung mukha ng babae ay parang galit na aso. Iba na ang naramdaman ni Mabel. Hindi man siya naniniwala pero sa tingin niya hindi lamang baliw ang nasa harapan niya. Hindi 'yun tao. Kahit nakakaramdam ng takot, bigla itong sinipa ni Mabel. Pero mabilis na gumapang na parabang unggoy ang babae niyon. Humangos ito at bumuka ang bibig. Napakapangit umano ng mukha niya. Yung mga ipin nito ay kulay itim lahat na waribay mga bulok na. Umaamba pa ito ng pagsakmal sa kanya. Tapos yung buhok niyon ay napapadampi sa balat ni Mabel na para o mano itong mga karayom na tumutusok sa kanyang balat. Dito ay tumakbo si Mabel pero hinabol siya ng matandang yon. Nakasunod lamang ito at pagapang ang takbo. Abot langit na umano ang takot niya nun. Nagsisisigaw si Mabel hanggang sa may nakita siyang ilaw sa may bandang unahan. Wari ba'y taong yon na may bitbit ring flashlight? hanggang sa nasilayan na ni Mabel at ito ay walang iba kundi si Nono. Nakita ni Nono yung sumusunod kay Mabel. Gulat na gulat din ito. Kagad hinila nito si Mabel at kumaripas na sila ng takbo. Habang tumatakbo ang dalaga o ang babaeng buntis nun, nananakit na umano ang tiyan niya. Sa po niya ang tiyan at umiiyak na siya nun. Hanggang sa makarating sila sa bahay, doon na gumaan ang pakiramdam ng buntis. Hingal na hingal habang ang asawa naman ay panaybigkas ng mabigat na salita. Bakit umano hindi ka agad umuwi si Mabel? Nagalit si Mabel sa mga sandaling yon. Binulyawan niya si Nono at sinabing papano daw siya makakauwi. E eh, ang lakas daw ng ulan. Kung sinundo daw siya ay maaaring mapaaga ang kanyang pag-uwi sa kauna-unahang pagkakataon ay nasabihan niya ang kanyang asawa Tamad ka kasi, puro ka na lang bisyo Kung hindi bisyo, buong maghapon natutulog Nasaan na yung mga sinabi mo sa akin ha? Pinaasa mo akong animal ka Ngayon sasabihin mo pa akong bakit hindi ka agad nakauwi. Ibig sabihin lang, wala kang paki sa akin Kitang malakas yung ulan eh Walang iya ka talaga hindi nakapagsalita si Nono Nakayuko na wari hinilamos lahat ng sermon ni Mabel. Umakyat ng bahay ang buntis at doon ay ipinagpatuloy ang kanyang pagiyak. Patuloy sa pagbulyaw at nilabas lahat ng saloobin. Hindi na daw nahiya si Nono. Manhid at nagbibingi-bingihan lamang sa mga pangungut siya ng kapitbahay. Pinapabayaan lamang umano siya nito. Ilang saglit lamang ay pinakalma na siya ng asawa. Huwag daw masyado mag-isip-isip ng kung ano dahil baka makunan si Mabel noon. Nangingi pa ito ng tawad at sinabing magbabago na siya. Binanggit din ang tungkol sa nangyari. Ang humahabol kanina. At ayon dito, aswang umano yon. Dagdag pa ni Nono, pupuntahan niya umano ang tatay niya at ipapaalam ang sitwasyon nila. Hindi naman kumibos si Mabel noon pero sa isip-isip niya, totoo ang sinasabi ni Nono. Doon pa lamang siya naniwala na umiiral pa talaga ang aswang pero hindi pa rin nawawala ang galit niya sa asawa. Kung sa pagkakataong yun ay naniwala siya sa kababalagan, doon din sa pagkakataong yun, nawalan na siya ng gana sa kanyang asawa. Katunayan, gusto niya nang sumukunon pero iniisip niyang bigyan muna ito ng pagkakataon dahil nga sa narinig niyang pakiusap. Umalis si Nono. Pagbalik nito, kasama na ang tatay na si Tatay Buboy. Dala nito ang mahabang itak at nagtanong kung may masama ba sa katawan ni Mabel. Humiling naman ang buntis. Kanina'y sumakit daw ang kanyang tiyan pero ngayon hindi na. Ilang saglit lang ay tinungo ni Tatay Boboy ang lugar kung saan binagat si Mabel ng aswang. Kasama si Nono at matagal daw itong bumalik. Inabot pa ng madaling araw at nakatulog na si Mabel. nakagis niya na lamang ang mga ito na nagkakapis sa labas tapos ay may kasama pang ibang tao. Kilala ito ni Mabel. Ang taong kasama nila ay ang albularyo noon sa lugar na si Ricardo. Matandang binata ito at may hawak na mahabang patpat na may nakataling baga kay sa dulo. Naririnig ni Mabel ang pag-uusap at ang sabi ni Ricardo. Babalik ko manuwang ang aswang. Hindi daw 'yun mapapanatag hangga't hindi nakukuha ang gusto niya. Ang kunin ang bata sa sinapupunan ni Mabel. Dagdag pa ni Ricardo. Hindi daw muna lalabas ng bahay si Mabel kahit pagkaano kaimportante ang sadya sa labas. At pagsapit manon ng gabi ay magbabantay sila sa lugar. Gagawin umano nilang pain si Mabel habang nakaantabay sila sa labas nun. Matagal na daw nananalasa ang aswang. Matagal na rin yung tinutugis ni Ricardo. May napatay pa nga umano itong 10 anyos na bata sa kabkaban. Iisa lamang umano ang aswang sa lugar. At yun ang bumagat kay Mabel. Pero hindi alam ni Ricardo kung saan ito nakatira. Pero sa pagkakataong yun ay posible daw bumalik yun. At ito na ang pagkakataong mahuli niya ang aswang. Ang sabi naman ng asawa ni Mabel ay baka umano may mangyari sa kanyang kabiyak. Pero giniit ni Ricardo na walang mangyayari hanggat naroroon siya sa bahay. Ang gagawin naman nila ay walang iba kundi ang antabayanan ng aswang na iyon. Si tatay buboy noon. Magtatawag pa ng mga kasama. Kailangan umano ng siguridad kasi aswang nga at hindi may pagkakaila na may abilidad ito at sadyang malakas. Umalis ang tatay ni Buboy noon. Hindi inaasahan ni Mabel na pagbalik nito, kasama na nito ang kapatid niyang lalaki. Pinuntahan daw ito ni Tatay Buboy at sobrang nag-aalala ang pamilya ni Mabel. Galit ang kapatid ni Mabel nang bumungad sa kanya. Alam naman ng lahat na buntis pero bakit daw nagpapagabi ito? Dapat ay umuwi ito ng maaga. Hindi man lamang umano iniisip ang kalagayan. Walang pinagbago kahit may asawa na matigas pa rin ang ulo. Hindi na lamang nagsalita noon si Mabel. Iniiwasan niyang makabitaw ng mabigat na salaysay. Tumangu na lamang si Mabel at niloko ang kanyang sarili. Kahit paman masakit sa kanyang loob dahil umulan nga kaya hindi siya nakauwi noon at hindi naman siya hinatido sinundo ng kanyang asawa. Bale, limang kalalakihan umano ang naroon sa kanila. Ang asawa niya ang albularyo, ang tatay ni Nono na si Buboy at isa pang lalaki na kaibigan ni Nono nun. Kasama na rin dito ang kapatid ni Mabel. Lahat ng mga ito ay naglululan ng mga mahabang patalim. Pagsapit ng tanghali, nagsimula na silang maghanap ng matataguan. Dapat umano ay magkakahiwalay sila at lahat daw ay may paid ng lana o langis ni Ricardo sa nalaman ni Mabel sa kasalukuyan. Sa bulag umano ang lana na iyon. Yun din ay base sa natuklasan niya. Noon, wala talaga siyang muwang sa gawain ng isang albularyo, maging ang mga gamit nito. Pero ang dami mga sinabi ni Ricardo, ang bawat isa daw may nakatalagang pwesto. Pero ang bawat pwestong yon, matatanaw lamang umano ang bahay nila Mabel. Hindi nakababa ng bahay si Mabel. Inabutan siya noon ng malaking lata para maggamit nito sa pag-ihi o hindi naman sa pagbabawas. Nanlilimahid na si Mabel. Dahil nga sa wala pa itong ligo at napakainit pa ng bahay nila noon. Nasa espasyo kasi ito at nasa distansya ang mga puno. May mga kapitbahay ang nagsidatingan. Chismis naman yung sadya ng mga ito. Pero nag-alok pa rin naman umano ng tulong. Para na rin mas mapadali at hindi sila mahirapan nun. Pero tumanggi si Ricardo. Sapat na umano ang bilang nila dahil kapag nasobraan umano, hindi na tiyak lalapit ang nilalang. Kinagabihan, kabado si Mabel ang tahimik na ng mga kasama niya nasa labas. Pinapakiramdaman nito ang paligid. Hindi pa umano nagsisimulang magpunta sa kanika nilang pwesto ang mga kalalakihan na iyon. Naisip noon ni Mabel na baka sa kalaliman ng gabi pa umano, gagawa ng hakbang ang mga ito. Hindi siya nagkamali. Pagsapit ng alas 11 ay doon na nawala ang mga tao sa bahay. Siya na lamang ang natira. Nakasara ang pintuan pero bukas ang bintana. Hindi ito pinasara ni Ricardo para hindi maghinala ang aswang. Isa ring dahilan ay para mas maakit pa itong lumapit nun. Nakaupo lamang si Mabel sa papag. Hawak ang rosaryo at nagdarasal sa mga sandaling yon. Napapailing na lamang umano siya sa tuwing naaalala niya ang mga ginawa niya. Paano ba naman kasi ay hindi relihiyoso itong si Mabel pero ganoon na lamang ang pananalangin niya noon habang nakaharap sa maliit na altar na may kapirasong imahin ng ama. Habang nagdadasal ay nakikiramdam din ito. Bukas naman ang ilaw pero hindi pa rin maiwasang matakot nun. Ang tahimik. Nakakabingi ang katahimikan. Natanging mga huni lamang ng kuliglig at kaluskos na mga damo ang naririnig ng buntis na ito. Ilang saglit lamang ay tumigil na siya sa pananalangin. Upu tayo ang ginagawa niya nun. Kumbaga sinisipat niya ang labas pero nagtatago din kaagad. Nakikita niya si Nono. Naroroon ito sa tapat ng isang malaking kahoy. Ito ang napiling lugar ni Nono upang makita ang bintana. Ilang saglit lamang pagsilip ni Mabel. May nakita siyang tatlong tao na paparating pero hindi ito nagmumula sa daanan. Kung di mula sa masukal na lugar. Inakala pa niya noon na baka sila lamang ni Ricardo pero nang tamaan umano ito ng liwanag. Nanlaki ang mga mata ni Mabel dahil dalawang babae ito at isang lalaki. Yung isang babae, ito yung matandang bubagat sa kanya sa daan. Tumigil umano ang mga ito sa bandang talahiban. Ang nakikita lamang ni Mabel ay ang kalahati ng mga katawan. Tapos, yung matandang babae, Umupo ito at hindi na nasilayan pa ni Mabel noon. Nakita niyang gumalaw ang mga damo. Kagad niyang naisip na gumapang na naman yung matanda. Patungo ang paggalaw na yon sa may salingan. Habang yung dalawa naman ay bigla ding dumapa. Napapailing na si Mabel sa mga sandaling yon. Takang-taka ito kung bakit hindi kumikilos ang mga nagbabantay sa labas. Lumipat siya ng bintana. Doon siya sa gawing makikita niya ang kabuan ng sagingan. Pero napakadilim sa parting yan. Nakikita niya ang pagalaw ng mga nakalambiting tuyong dahon. Sa gawing yon ay naroroon ang kaibigan ni Nono. Pero wala itong ginawa. Inis na may halong takot ang nararamdaman ni Mabelnon. Mabilis itong nagtago. Naiisip ni Mabel sa mga sandaling ito na mali ang pagtansya ni Ricardo na iisa lamang ang aswang. Tatlo ang dumating at kasama ang matandang yon. Kung kaya't malaki ang posibilidad na ang iba, mga aswang din. Kumuha na ng itak si Mabel bagamat alam niyang nasa labas si Nanono at nakaantabay. Pero hindi siya nagpawalang bahala tatlo yung mga aswang eh. Muling sumilip si Mabel. Dito ay kamuntikang matumba si Mabel dahil ang nabungad sa kanya ay ang matandang aswang na babae. Nakatingala. Nakatitig ito sa kanya. Nanlilisik ang mga mata. Kaagad namang umatras si Mabel. Mabel at ganoon na lamang ang pagtataka niya dahil hindi niya maigalaw ang kanyang katawan. Maging ang kanyang mga kamay, hindi niya umano maiangat angat noon. Bigla-bigla na lamang umano yon na para bang hindi niya maramdaman ang kanyang katawan. Habang nakatitig ito sa matanda, kumikibot-kibot ang bibig nito. Panay sang bit niya sa ama at nangingilid na umano ang luha sa kanyang mata. Unti-unti umanong umaangat ang mga buhok nito na kagaya ng nakita niya ng bagatin siya ng aswang. Mas malinaw sa kanyang mga mata. Yung takot umano ni Mabel noon ay napalitan ng pagkabanas. Lalo na nang makita niya si Nonong na nakadapa lamang ito at nakatingin sa kanya. Para bang hinahayaan na lamang siya noon. Meron naman umanong nag-aabang at inaantay niyang may gawin ng mga ito pero tila ba walang planong gumalaw ang mga yon. Hanggang sa maya-maya pa, nagsisisigaw na si Ricardo at Nonon. Sigaw na wari bang sobrang nasasaktan. Kasabay naman noon ang pagnisi ng matandang babae at nagwika ng Kung pinaghandaan niyo ako, mas lalong napaghandaan ko kayo. Anong tingin niyo sa akin? Mga hangal. Matapos makapagsalita ang matandang babae, bigla na lamang namatay ang ilaw sa bahay. Mas lalong nagpataas ng tensyon yon ni Mabel. Napakadilim na. Wala na. Ilang saglit lamang ay kumalampag ang bintana. Tapos ay naaninag ni Mabel ang aswang. Nakatungtong at nakadipa ang kamay. Yung buhok nito kahit madilim ay kitang kita ni Mabel na nagsisigalawan. Hanggang sa nakakaramdam siya ng mga kung anong bagay na humahaplos sa kanyang pisngi. Kusang bumuka ang kanyang bibig. At yung paghaplos na yon. Kumapang at pumasok mismo sa bibig niya nakakatiyak siyang buhok yon ng nilalang. Kahit anong buwelo niya sa pagsigaw ay walang ibang lumalabas sa kanyang bibig kung hindi ang ungol. Ramdam niya ang paggapang ng mga buhok sa lalamunan. Humihilab na rin ang tiyan niya. Nawari ba'y nakarating ang buhok sa kanyang sikmura at sa bibig nun? Na para bang dudukutin? Ang pakay nito sa sinapupunan ni Mabel. Wala siyang ibang magawa kundi umiyak na lamang. Muli niyang naririnig ang pagsisisigaw sa labas noon. Parang ang dami ng tao. Walang ano-ano ay biglang nagbukas ang ilaw. Nakita niyang nakayuko ang matanda habang hang buhok nito. Unti-unti na rin pumasok pati sa kanyang tenga. Ilang saglit lang, biglang dumaing ang aswang. Walang ano-ano ay bigla na lamang itong nalaglag sa bintana. Dahilan para matanggal ang buhok sa bibig at tenga ni Mabel. Kasabay naman ito ay naigagalaw na niya ang kanyang katawan. Nagawa ng makasigaw ni Mabel. Iyak na may halong sigaw tapos ay sumuksok siya sa sulok ng dingding. Naririnig niya ang pagkalabugan sa labas ng bahay. Nabukas ang pinto. Bumungad sa kanya ang dugoang sinono. Kita dito ang labis na pagkataranta at kaagad nagtanong kung ayos lamang ba ang kanyang asawa. Napatanong si Mabel sa kanya kung bakit daw hinayaan lamang siyang magkaganon. Pasensya na Mabel. Hindi din ako makagalaw. Gusto kong lumapit pero hindi ko magawa. Si at Ricardo, sinunggaban ng dalawang aswang. Mabuti na lang, nagsidatingan yung ilan nating kapitbahay. Umakit ng bahay si Nono at niyakap si Mabel. Pinakalma ang asawa at sinabing hindi pa babayaan. Nagtanong naman si Mabel kung sugatan ba umano si Nono. Marami daw kasi itong dugo sa katawan pero ang sabi ng asawa, wala o mano. Ang dugo sa kanyang katawan ay dugo ng nilalang na pumatong sa bintana. Tinaganya niya ang matanda ng itak. Maka ilang beses niyang tinamaan pero nakatakas pa rin yon. Nagtanong si Mabel kung nasaan na ang kasama ng matanda. Ayon naman kay Nono ay napuruan daw ni Ricardo yung isa. Malaki ang sugat kaso ang liksi at nakatakas. Sinilip ni Mabel ang mga tao sa labas. Naroon ang kapitbahay nilang dalawang lalaki. May mga dalang pamalo ang mga ito at kasama nila si Ricardo. Wari ba may hinahanap sa masukal na kakahuyan? Ilang saglit lamang ay bumalik ang mga ito at nakabungad na lahat sa kanya. Ayon kay Ricardo, maaari umanong namarkahan ng lugar kung kaya alam ng aswang ang binabalak nila nun. Hindi daw nakagalaw si Ricardo maging si Tatay Buboy noon at ang kapatid ni Mabel. Mabuti na lamang at nagsalitingan ng kapitbahay. Dahil kung hindi pa nangyari yon ay maging silang nagbantay sa labas, madadali din ang mga aswang. Hindi pinauwi ni Ricardo ang mga rumisponde. Tutugisin umano nila ang mga aswang. Lalo na't ang dalawa dito ay sugatan. Maaaring nakatakas nga ang mga yon pero natitiyak ni Ricardo na hindi daw ito makakauwi ka agad. Kung hindi sasaglit pa sa gubat. Pumayag naman ang mga tao maging ang kapatid ni Mabel ay nagmukhaing sumama. Nagsikilos na sila. Ang naiwan na lamang sa bahay noon ay si Nono at Mabel. Hindi nakatulog noon si Mabel. Hinabot na lamang ng madaling araw maging si Nono hindi din nagawang makapikit. Binantayan nito ang asawa sa buong gabi na magkatabi. Pagsapit ng umaga, dumating na si na Ricardo. Kaagad namang binalita na naabutan nila ang matandang aswang pero wala na itong buhay. Samantalang yung dalawa ay hindi na nila nakita noon. Dagdag ni Ricardo na ang ikinamatay ng nilalang ay ang pagkaubos umano ng dugo sa katawan. Natamaan daw ito ni Nonon sa may leeg. Mabuti na lamang at nalagyan ng pangbasag umano ang itak dahil kung hindi ay hindi masasaktan ng nilalang na iyon. Nilibing na lamang umano nila ang matanda sa gubat pero hindi pa rin masasabing ligtas na si Mabel dahil may dalawang kasama pa ito at maaaring... Anak yon ng matandang aswang. Kailangang bantayan si Mabel kahit isang linggo. Habang si Ricardo umano, hahanapin kong saan lupalop nakatira ang pamilya ng mga aswang na yon. Ay nga ang nangyari, nanatili nga si Mabel sa bahay lang. Ang tatay at nanay ni Mabel panay ang bisita. Gusto siyang sunduin pero hindi pumayag si Ricardo. Kapag kinuha daw nila si Mabel, mas magiging piligro mano. Bagamat mas marami sila doon pero mas malapit naman ito sa gubat. Malayang makakagalaw ang mga aswang kung sakaling may gawin ito noon. Sa kabutihang palad, wala namang pagambala daw sa mga sumunod na araw. Hanggang sa umabot na lamang ito ng buwan. Tumigil na nga sa paghahanap sila Ricardo. Ang kapatid ni Mabel ay hindi na bumalik Hanggang sa naisilang ng sanggol, wala nang paggambala pero siyempre hindi nagpakumpiyan sa sinono. Hindi niya na iniiwan ang asawa. Doon muna sila sa tindahan pansamantalang na malagi. Kahit papano ay maiibsa ng takot nila kahit paman wala nang nagbabanta pa. Marami kasing bahay malapit sa tindahan na iyon. Sa mga sumunod na buwan, nabalitaan nilang napatay na umano ang mga aswang. Sina Ricardo umano ang nakapatay pero may kasama pang dalawang albularyo. Magmula din noon ay malaki ang pinagbago ni Nono. Kung gaano ito kaperwisyo at tamad noon ay naging taliwas ang lahat. Napakasipag na at hindi na pinapagtrabaho si Mabel. Gusto lamang nitong mag-alaga ng bata ang kanyang asawa. Nagsumikap si Nono hanggang sa paunti-unti ay nakaahon sila sa buhay. Bagamat Halos kalahati na ng pagsasama nila nangyari pero tinutuo pa rin ito ang mga pangakong binitawan. Yung nga lang talaga ay hindi siguro mangyayari yun kung hindi binagat ng aswang si Mabel. Sa may awa-awa. Ang totoo, ayon kay Mabel, maliban sa pagbahagi ng kwentong kababalagan, nais niya ring iparating sa mga taong may planong bumuo ng pamilya. Kung ano ang tama at mali. Wag daw padalos dalos, -dalos. Mag-isip bago magdesisyon. Dahil walang ibang magsasakripisyo kung hindi tayo lamang din. Katulad niya, napakabata pa umano niyang nag-asawa. Naniwala lamang sa matatamis na salita at simpleng paasanon.